Pare, dito ka na pala. Ang luwang pala ng opisina nyo. Ah, oo pare. Araw-araw kasi maraming order na product sa amin. Nasaan yung manager na mag-interview sa akin? Pare, willing ka bang mag-umpisa sa hindi kataasang posisyon? Pero maganda naman yung sahod pare. Ano pare? Payag ka? Sige, payag ako kahit sa anong posisyon. O sige, tara dito. Brian, saan ang punta mo? Susubukan ko sana mag-apply ng bagong trabaho pare. Bakit? Sawa ka na bang lumusong sa bukid, pare? Hindi naman. Gusto ko lang sumubok na ibang trabaho. Di ba, hindi ka na nakapagkolehiyo? Oo eh. Hindi na kasi namin kaya. Anong trabaho nga applyan mo niyan? Bahala na kung ano. Alam ko na. Doon ka sa palengke mag-apply. Madali kang matatanggap doon. Pwede kang mag-apply na kargador doon o kaya tindero. Pre, sa kumpanya ang ibig kong sabihin na apply ako. Kumpanya? Naku, mukhang malabo yan, pare. Bakit naman malabo pare? Isipin mo anong ipapakita mong diploma sa kumpanya kapag hinanapan ka nila? Pwede naman siguro yung diploma ko nung high school pare. Pare, diploma ng college ang kailangan sa mga kumpanya. At isa pa, college graduate ang tinatanggap doon. Pwede naman siguro kung mag-apply dun pare. Kahit nasa mababang posisyon lang. Hay nako, bahala ka. Baka mahirapan ka, ikaw din. Hindi naman siguro. Wala namang masama kung susubukan ko, di ba? Ikaw, kung gusto mong magsayang ng oras at pagod, sinasabi ko sa'yo, Bahala na. Meron naman siguro akong mapapasukan kahit wala akong diploma. hay nako, ang kulit mo. Sige na, lumakad ka na para makarami ka ng a-applyan. Sige pare, mana na ako. Naku, kawawa ka naman. Sigurado walang tatanggap sa'yo. O Brian, anong ginagawa mo dito? May nasikaso lang ako dito pare. Ikaw, saan ka galing? Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo, yung gulong mo. Pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahay dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mo magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na. Doon sa kumpanyang ina-applyan ko pare, pinatawag ako. Oh, kamusta naman? Siguro, natanggap ka na, no? Hindi pare. Ha? Bakit? Eh di ba college graduate ka? Yun na nga may diploma ako. Pero yung mas mababa pa yung pinag-aralan yung kinuha kaysa sa akin. Ganun ba pare? Di bali na lang. Madami pa naman ang kumpanyang pinagpasan ng resume ko. Doon baka sakali. Teka, bago ba tong motor mo? Second hand lang to pare. Okay na rin. At least may ginagamit ako pag pumapasok. Pumapasok? Bakit? May trabaho ka na? Oo pare. Natanggap ako sa in-applyan kong kumpanya. Hindi kalaki yan pero kilala na sila. Anong kumpanya yan pare? Sa GR4 Car Care Company. Yung ba yung kumpanyang panlinis ng mga sasakyan? Oo pare.
Narinig kong kilalang mga product nila pagdating sa mga panlinis at pag-maintenance sa mga sasakyan. Hindi ako makapaniwalang nakapasok ka doon. Oo pare, ang babait ng mga empleyado doon at ng mga boss. Matatanggap kaya ako doon kapag nag-apply ako? Pwede mo subukan, pero sana huwag ka mamili ng posisyon na a-applyan mo. Dahil kapag baguhan ka pa lang, tanggapin mo kahit na nasa mababang posisyon ka. Masasahan pa at mapopromote ka din. Basta masipag ka. Huwag mong panghawakan na may diploma ka. Dahil may taong walang hawak na diploma ang may mas malawak na kaalaman sa trabahong ina-applyan mo. Kaya kung ako sa'yo, tanggapin mo kung ano man yung ibigay nilang posisyon nila sa'yo. O sige na pare, mauna na ako. Sige pare, ingat. Sige. Bakit wala pa kayong tumatawag sa mga kumpanyang ina-applyan ko? Gandang umaga pare. Kamusta ka na? Ito, okay naman pare. Halika, tuloy ka. Ano pare, may trabaho ka na ba? Wala pa nga eh. Ito, naghihintay ng kumpanyang tatawag sa akin. Ha? Ba't naghihintay ka lang? Ba't hindi ka pumunta ng personal sa opisina nila? Pare, kapag nakita nilang college graduate ako at may diploma, tiyak, tatawag agad sila sa akin. Pare, huwag mong ibase sa diploma mo ang pag-a-apply mo. Mas maganda kung makausap mo sila ng personal, gaya ng ginawa ko noon. Bakit? Hindi pa ba sapat yung diploma ko para tanggapin nila ako at bigyan ng mataas na posisyon? Pare, hindi sa diploma nakasalalay para makakuha ka ng mataas na posisyon sa kumpanyang ina-applyan mo. Kung hindi sa diploma, saan pare? Sa diskarte pare. Aanin mo ang diploma kung wala ka namang diskarte sa buhay. Tignan mo ngayon, nakaasa ka sa diploma mo para tawagan ka nila. Paano ka nila tatawagan kung ni isang salita, wala pa silang naririnig mula sa'yo? Kung ano ang mga kakayahan mo para sa posisyong ibibigay nila sa'yo. Lalo na't mataas agad na posisyon ang gusto mo. Siyempre naman pare. Kahit graduate ka, kung may diploma, kung wala ka pa namang alam sa posisyon na gusto mo, paano ka nila ilalagay doon? Tas nandito ka lang, naghihintay ka ng tawag. Diyan pa lang makikita ng hindi ka interesado. Paano mo naman nasabing hindi ako interesado pare? Kung interesado ka, pupuntahan mo mismo yung kumpanyang ina-applyan mo. Paano ka nila makikilala? Kung hindi ka pa nila nakikita at nakakausap, hindi trabaho ang maghahanap sa'yo pare. Sabayan mo ng diskarte para may mangyari dyan sa buhay mo. Ganito na lang, pumunta ka sa pinagtatrabahoan kong kumpanya at tutulungan kitang makapasok doon. Talaga pare? Oo pare. O sige pare, sumunod ka na lang doon mamaya. Hintayin kita. Sige pare, makakaasa ka. O sige pare, mauna na ako. Sige, ingat. Ngayon ko makikita kung ano ang mas mahalaga sa'yo. Diploma o diskarte ba? Asan kaya si Brian? Brian! Pare, dito ka na pala. Ang luwang pala ng opisina nyo. Ah, oo pare. Araw-araw kasi maraming order na product sa amin. Eh,
Nasaan yung manager na mag-interview sa akin? Pare, willing ka bang magumpisa sa hindi kataasang posisyon? Pero maganda naman yung sahod, pare. Ano pare? Payag ka? Sige, payag ako kahit sa anong posisyon. Sige, tara dito. Tara pare, pasok ka. Kuya, patulong naman ako. Pakiayos na lang para may isama na sa mga i-deliver bukas. Sige po, sir. Thank you. Pare, asan yung manager niyo dito? Ako pare. Ako ang manager dito. Talaga pare? Paano? Sinabi ko naman sa'yo, hindi nakabase sa diploma ang pangunlad ng isang tao, kundi sa diskarte. Kahit may diploma ka, kung kulang ka naman sa diskarte, wala. Lahat naman ng trabaho natututunan. Tulad ng mataas na posisyon, kailangan mo muna mag-umpisa sa mababa bago ka mapunta sa taas. Tama nga lahat ng sinabi mo pare. Kaya bilib na ako sa'yo. Paano ba yan pare? Tanggap ka na. Talaga pare? Oo pare. Maraming salamat pare. Ay boss pala. Hindi lahat ng successful sa buhay ay may diploma. Yung iba, tanging diskarte lang ang meron sila. Kaya naabot nila kung anong meron sila ngayon. Kaya, mas maganda kung sasabayan natin ng diskarte ang hawak nating diploma para mas mabilis ang pag-asenso natin sa buhay.